Ilang residenteng nawalan ng bahay dahil sa bagyo, pilit na nagpapakatatag upang makabangon. Tunghayan sa report ni Russell Simorio. Hindi pa man natatapos ang kalbaryo na dulot ng COVID-19 pandemic, panibagong kalbaryo na naman ang kinakaharap ng ilan dahil sa hagupit ng bagyo. Nanlulumo si Aling Corazon sa pagkasira ng kanilang bahay dahil sa malakas na hangin na dala ng bagyo. Natuklap ang kanilang dingding na inanod pa sa ilog. Yung ano nga ng hangin, tsaka yung ulan, malakas ni warak lahat po yan. Diyan lang namang napuruan ng lahat eh. Buti na lang kamo, sila yung mga anak niya. Ang daming mga anak nandiyan ng gabing yun eh. Tinakbo na lang namin ng gabi. Kabilang sa mga sinira ng bagyo itong bahay na ito dito sa Barangay Poblacion East. Yung bubungan ng bahay na ito lumipad at tumama sa kable ng kuryente. Kahit hanggang sa mga oras na ito ay wala pa rin supply ng kuryente dito sa Barangay Poblacion East. Problema ni Marilyn kung paano ipapaayos ang nasirang bahay dahil sa kawalan ng sapat na pera. Lahat po buo yung nilipad niya. Ayun po ngayon, wala na kaming kusina. Sa labas kami nagluluto. Kung may magandang makakatulong po sa amin, nanghingi kami ng tulong para maibalik yung bubong po namin. Nilipad din ang bubungan ng bahay ni Elisa. Sa sobrang lakas po ng hangin, binuhat niya po yung bubong namin. Kaya ganyan po yung nangyari sa bubong po namin, sir. Sa tala ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa 5 bahay sa bayan ang nasira dahil sa bagyo. Yung iba sir kasi nilipad yung bubong nila. Yung iba naman po merong punong kahoy na bumagsak po doon sa kanilang bubungan. Pilit na nagpapakatatag ang mga residente na nasiraan ng bahay dahil sa bagyo. Bit-bit pa rin nilang pag-asa na makakabangon sa hagupit na dulot ng bagyong Ulysses. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amianan.